Hello everyone! Magandang araw! So ngayon gagawa naman tayo ng ating coffee dalgona. So ang mga basic ingredients na kailangan ay instant coffee, 2 tablespoon, sugar, 2 tablespoon also, and 2 tablespoon of water. Okay? So itong ibang ingredients na to, itong chocolate drop, gagamitin ko to for toppings lang at saka itong condensed milk. And then ito namang gatas, powdered milk, para sa kung saan natin ilalagay yung ating coffee dalgona. Okay? So start na tayo. So in short, ito pong coffee stick na to, 4 na ganito, is equivalent to 2 tablespoon. Okay? Then, ang isusunod natin ay 2 tablespoon ng sugar. And then, 2 tablespoon of water. Then, simulan na natin yung process ng mixing. You can use a whisk kung wala kayong hand mixer sa bahay. Pwede rin naman tinidor. Kaya lang, medyo matagal na proseso bago siya maging fluffy. Okay? Ang i-achieve natin dito, kaya tayo gumagamit ng hand mixer or hinahalo natin siya para maging fluffy. Para pag nilagay natin siya sa itaas ng milk natin, mas maganda siyang tingnan, diba? So, ayan, kung nakikita nyo, nag-iba na ang consistency niya. Medyo fluffy na siya. So, malapit na tayong matapos. So, ayan, tapos na ginagawang fluffy na yung ating ginagawang coffee mixture. So, ganitong consistency ang dapat nating ma-achieve. Actually, pag tinaob natin yung ating bowl or container, hindi siya matatapon. So, it means okay na siya. Mixture. So, ngayon, ang gagawin naman natin, prepare natin yung ating milk. So, ito yung ating powdered milk. Tutunawin muna natin siya sa baso bago lagyan ng yelo. So, lagyan natin ng asukal. Half tablespoon lang yung ilalagay ko. Kasi ayoko ng matamis. Okay, pero depende yun sa preference nyo. Kung gusto nyo naman ay matamis, then you can add some more sugar. So, yan. Lalagyan na natin ng ating coffee dalgona. So, yan na yung itsura ng ating finished product. Coffee dalgona with a twist. Nilagyan ko ng konting condensed milk sa taas and then chocolate drop. Optional naman yun. Kasi meron lang ako dito sa bahay, kaya nilagyan ko para mas maganda siya, presentable. And titikman na natin ang ating finished product. Let's try it. Ang tapang. Nung unang tikim ko doon sa ating nilagay na coffee dalgona, napakatapang ng coffee. Ang proportion is 2 tablespoon of instant coffee, 2 tablespoon of sugar, and 2 tablespoon of water. Pero nung minix ko na siya sa ating milk, very nice naman ang lasa niya. Kailangan ihahalo mo na siya dun sa milk for you to consume it. Pero yung i-consume mo na
yung mismong toppings lang, napakatapang. Kung gusto mo hindi masyadong matapang, bawasan mo yung instant coffee. O kaya naman, ay dagdagan mo yung sugar. At saka water. Okay? So, that's all. Thank you for watching my video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify tayo pag may bago tayong uploaded na video.